Pasko na, makapagkape nga. Oh, there you are, my dear. Your Ninang Kaladkaren has been waiting for you. What took you so long? Anong hinihintay mo? Pasko? Ako rin. Ang makatulog bago ang tsibugan, naku, walay na walay yan. Huwag magparaya, ilaban mo ang karapatan mong lumafa. Kaya naman this year, get your caffeine fix. Press some coffee and use this Winterfint mug to match the festivities that you are looking forward to. Well, your choice of warm drink actually. Coffee, tea, or me. Charot, hindi hot chocolate. Ako po si Kaladkaren na naniniwala sa kasabihang ang batang di nakahilata, nakakalamang sa handa. And I thank you! Inom tayo.